Ang laban niya. 570. May harap pa nga. Sige. Isa pa, isang dampasay. Request may masugal. Okay. Pareha ka mo. Sige daw. Sige. Marbel, no? Marbel? Marbel, isulan eh. Marbel isulan. Isulan versus Marbel. Superstar ng Marbel at saka superstar ng Laki masyadong gagamay na, oh. Yan, oh. Lang ng kaibigan ko. Ang laban niya. 570. May harap pa nga 120 to. Okay, maganda. May 120 pa to. May 120 pa kami daw? Oo. Oh, biya ni biya. Biyang isulan, biya. Biyang isulan, biya. Gwapo nga laban eh. Oh, Ismail. Ang 5, 3-5. Oh, larga. Dari pa. Hindi man larga, pre. Dari pa. Jer, lawag ako, Jer, be. 500, Marbel ta. Dari, 5 ta. Dari pa, gago. Sino yung marin? Marbel. Kaya niya piluon. Kung hindi pagpilti ka kung dalagan sila na ikaw. Ha? Kaya kalayan biga ano. Sirit. Kiss mo lang. Kiss. Hindi lang po baylanis sila. Kung masidiritso sila, bayla lang ano. Bayo lang, request. Hindi request mo kalayan man. Way problema na. Kay first Babiya lakat ka naman. Duma man dyan po sila galak. Biya request lang po. request lang. Wala problema yan, request lang. Wala problema yan. Ay. Ikaw nato nga pag umabot. Sino ara para sa dikit pala pula. Si ay, pero di ka to isa daw. Ito siya. Oy. Uy, Namatay style ah. Ang yapon. kaya magdala. Makakuan guro ba ginagawa ko ba ginagawa ng itik. Natuslok matay ah. Sige. Uno. Bayad ka. Muldamo labi ni pre. Damon na iya. Laki lang. Away lang naman. Away lang. Wala nang gaway. Oy, gukot ah. Away lang. Kawas yun eh, pa mo na mga moto kayo lang taon eh, mo ba danulo? Ambush. Huwag isang Awan sa kapirasa ba? Dos. Wapong parada. Biya Takurong City laban Biya diri South so ay pasugan. basta biya na laban South Cotabato Marbel para